Sa loob ng dalawang buwan, umpisa na ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo sa 2022 national elections. Kaya ang ilang matunog na tatakbo, abala na sa pakikipag-alyansa at pagpapalakas ng posibleng nilang kandidatura. May report si Katrina Son. Isang unification formula raw ang inalok ni Senator Ping Lacson nang makipagpulong siya kay Vice President Leni Robredo hindi ko sinasabing siya yung atras, hindi ko siya hindi ako atras, pero merong basta mag-unify in the end. At least between uh, her group and my group, kung, ma kung ma-implement yun, sabi ni Lacson, mismong si Robredo raw ang humiling na makipagpulong para sa posibleng pagkakaisa ng oposisyon sa eleksyon 2022. Tumanggi na si Lacson na idetalye kung ano ang kanyang iminungkahing unification formula. Pero tingin ni Lacson, tutol dito si Robredo. Hindi lang dinaptation na uh, ko para may resistan nung medyo ni na-resist niya, hindi ko malapit pinuso. And I respect that their reason for uh, saying na baka hindi doable. Sabi ng kampo ni Robredo, tiyak na bukas sa pagtakbong Pangulo si Robredo sa kabila ng mga sinasabi ng ilan. Ilang beses na raw itong nilinaw ng bise. Hindi pa raw niya kinokonsidera sa ngayon ang pagsuporta sa ibang presidential aspirant. Malinaw pa rin daw na ang first option daw ay si Robredo mismo ang tatakbo. Hindi na nagkomento ang kampo ni Robredo tungkol sa unification formula na sinasabi ni Lacson. Sabi ng senador, mag-uusap ulit sila ni Robredo. Si Manila Mayor Isko Moreno ngayong araw sana manunumpa sa aksyon demokratiko ang partidong itinatag ni dating senador Raul Roco. Pero ang oath-taking, ipinagpaliban muna dahil sa ilang issue sa bakunahan sa Maynila. Kahapon, nag-file ng resignation si Moreno mula sa National Unity Party na isa sa mga partidong nakikipag-alyansa sa hugpong ng pagpabako ni Davao City Mayor Sara Duterte. We did reach out to their camp initially. So we had, and then from there on we had talks and then nagtingin kung pwede bang magkasundo with the principles, pwede ba magkaroon ng pagsasamahan. And uh, we're glad that uh, Mayor Isco joined the party sa paglipat ng partido ni Moreno. Nangangahulugan bang tatakbo siyang Pangulo sa 2022? Wala pang pahayag si Moreno. I cannot speak for mayors ko but as far as I know, uh, uh the, mayor is certainly running, for, running next year. No? Whether that's re-election for mayor or, you know, that, that I'm sure of, no, no, that he's certainly running for, for, for a position next, next year ang hugpong ng pagbabago patuloy rin sa pagbuo ng alyansa para sa 2022. Dalawa pang partido ang nakikipag-alyansa sa HNP, ang laban ng demokratikong Pilipino ni Senator Sani Angara at ang Partido Federal ng Pilipinas. Bago nito, may lima nang nagpahayag ng suporta kay Mayor Sara sakaling tumakbo siya sa 2022. Pero ang hanggang ngayon, wala pang pinal na desisyon ng Alcalde. napag na po ni Mayor Sara na talagang October po siya, mag-a-announce kung ano po magiging final na plano niya sa 2022. Katrina Son, GMA News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com slash GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.